Ano bang gagawin natin ngayon dahil nag-expire na ba o nagka-deadline na ang ating application sa Agricultural Free Patent, sir? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayon pong Season 2, Episode 3 ng ating usapan ay ating pong tatalakayin kung kailan uli pwedeng mag-apply ng Agricultural Free Patent dito sa ating mga sentro ng DENR. Ito po muli si Atty. Edwin Tiamso na patuloy na magkukwento sa inyo ng mga Usapang Lupa. Ayan, magandang araw po sa ating lahat, Sir Erwin. Ito po si Atty. George Katigbak. Makakasama niyo rin dito sa pangatlong episode ng Usapang Lupa. At para sa ating mga viewers, i-like ninyo ang ating Facebook page para sa mga updates at saka mga personal na tanong ninyo sa lupa. Kung na-miss nyo naman po ang ating mga video sa Facebook page, pwede po ninyong bisitahin ang ating YouTube channel, yung YouTube channel po ng Foundation for Economic Freedom. Diyan nyo po makapanood yung ilang mga nakalampas na mga episodes. So, pwede nyo pong i-like, i-subscribe, at i-hit yung bell button para ma-update po kayo sa ating mga bagong mga post. Ayan. Kung mahilig kayong makinig sa podcast, nasa Spotify din po ang Usapang Lupa. Ayan. I-click lamang po ninyo mga link sa caption na dito sa post na ito, yung mga caption dyan sa ilalim, i-click lang po para makita nyo po ang ating mga recording. Ayan, Sir Erwin. Yan nga lagi ang mga katanungan. Ano bang gagawin natin ngayon dahil nag-expire na ba o nagka-deadline na ang ating application sa Agricultural Free Patent, sir? Sige, paliwanag ko muna ng konti. Bakit ba natigil itong pagpuproseso ng mga aplikasyon sa Agricultural Free Patent sa ating mga sentro, sa DENR? Kasi ang Agricultural Free Patent ay maaari lamang nating i-file o mag-apply sa Agricultural Free Patent hanggang December 31, 2020. Ayon po ito dito sa ating batas na Republic Act 9176. Ulitin ko, Republic Act 9176. Ito pong batas na ito na ipinasa noong 2002 ay nagbigay ng extension sa lahat ng ating mga kababayan para mag-apply ng Agricultural Free Patent hanggang December 31, 2020 lang. Nung natapos ang petsang ito, hindi na tayo maaaring magproseso ng Agricultural Free Patent. Kaya tumigil po ang aplikasyon nito mula nung Enero. Atty. Katigbak, siguro maaari mo bang ipaliwanag sa ating mga kababayan kung ano na ba ang ginawa ng Kongreso para tugunan ang pagtigil, biglang tigil ng Agricultural Free Patent processing? Ayan. Bago pa naman na magbiglang tigil yung processing ng Agricultural Free Patent, ay meron nang na-file sa Kongreso at saka sa Senado ng panukalang batas upang palawigin pa o i-extend ang application na ito. Sa ngayon, meron ng yung mga panukalang batas na yan ay actually naaprubahan na sa Kongreso at saka sa Senado. Ngunit hindi pa tapos ang prosesong yan. Sa katunayan, sa Kongreso, yan po ay naipasa na sa third reading at yan ay pasalamat nga tayo sa ating mga magigiting na congressman na nag-sponsor niyan. Si Congressman Cenceda, Congressman Belmonte, si Congressman Rufus Rodriguez, si Congressman Chato, Congressman Defensor at si Congressman Veloso. So naipasa na yan sa third reading at ito ay sinumite nila sa Senado. Sa Senado naman, naipasa na rin po ito sa third and final reading. Salamat sa sponsorship o sa pangungunan ni Senator Gordon at si Senator Angara. Ngunit dahil magkaiba yung version, may kaunting pagkakaiba, so hindi pa po tapos ito. Ito ay pag-uusapan pa ulit ng dalawang kapulungan sa tinatawag na Bicameral Conference Committee. Ganun sir yun.
Tony Erwin, pari mo bang i-discuss dito o ikwento mo sa amin ano bang nilalaman nga ng mga panukalang batas na ito? Itong panukalang batas na ito na kung tawagin natin ay anytime bill, ang unang nilalaman nito ay wala ng panahon na ibinibigay ang batas na ito para mag-apply ang mga tao ng free patent. Hindi na ito nilagyan nung tinatawag nating sunset provision sa Ingles. Kasi yung mga dating batas, meron laging sunset provision. Pagdating ng ganitong taon, kailangan i-renew mo uli ang batas. Itong batas na ginawa ng ating Senado ngayon ay wala na itong sunset provision. Kaya anytime, pwede na mag-file ang mga tao ng agricultural free patent. Ang isa pang ginawa dito ay ginawang mas reasonable at maikli yung mga dokumentasyon o yung mga kailangan patunayan ng mamamayan natin upang mag-apply ng free patent. Kasi dito sa mga lumang batas natin, since 1960 ang kailangan ng dokumentasyon at napakahirap itong i-produce ng mga mamamayan natin, lalo na at ang mga lupa naman ito ay mga lupa sa kubirin. Sa Senate version, ang nakalagay dito ay 10 years na lamang, At dito naman sa House version ay 10 years. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari dyan sa BICAM. Primarily, sa usaping agricultural free patent, yan ang provision ng dalawang bill na pumasa na sa mataas at mababang kapulungan. May mga provision pa ito regarding doon sa confirmation of imperfect title, pero tsaka na natin pag-usapan yan. Dito lamang sa usapin ng agricultural free patent, yan dalawa na yan. Tinanggal ang panahon o yung sunset provision ng kailangang magpa-file at pinaikli sa higit na reasonabling panahon ang period of possession na kailangang patunayan ng ating mga kababayan. Atty. Katigbak, ano ba ang mangyayari matapos nitong BICAM na ito? Pwede mo bang, kasi alam ko marami tayong kababayan na naghihintay dito Ayan. Itong BICAM na ito ay ang pagpupulong ng mataas at mababang kapulungan para pagpareuhin yung iba-ibang provision ng kanilang magkaibang bersyon. Pagkatapos po ng BICAM na ito po ay padadala, Sir Erwin, sa Pangulo, kay Presidente upang aprubahan. At pag ito'y naaprubahan ni Pangulo, pwede nang simula muli ang DNR na tumanggap ng application. Nang sa gayon, masimulan na uli ang pamamahagi ng titulo. So, sa tingin natin, baka bago matapos ang taong ito, bago magpasko, masisimulan na uli ang pagbibigay ng mga titulo o mga agricultural free patent. Sir Erwin, bago tayo matapos, dahil sumesenyas na naman ang ating direktor na patapos na ang ating episode, maaari bang ikwento sa amin ano bang mangyayari kapag napirmahan ito ng presidente, itong panukalang batas na ito? Siyempre, kapag napirmahan na ito ng presidente, ipapublish na ito sa official gazette, at magiging ito ay ganap na batas na. Sa batas na ito kasi, ay binibigyan ng Kongreso ang DENR ng 60 days para gumawa ng implementing rules and regulations kung paano i-implement ang batas na ito na muling pagpapapayag ng proseso ng agricultural free patent. So, sa estimate natin, Atty. George, kung ang batas na ito ay papasa ng pagpalagay nating mga July, August o September, magbibigay tayo ng mga dalawang buwan, hanggang siguro 3 kasi hanggang publication nito upang makagawa ng IRR o yung tinatawag natin sa DNR na DAO, yung Department Administrative Order, na kung saan sasalansanin ng DNR kung papaano muling bubuksan ang pagpoproseso ng agricultural free patent. Kaya muli sa ating mga tagapakinig, lagi lang kayong sumubaybay dito sa ating palatuntunan na Usapang Lupa dahil malamang-lamang una kaming magde-break sa inyo ng balitang pwede nang mag-apply ng agricultural free patent. Maraming salamat at hanggang sa muli. Maraming salamat po sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Huwag niyong kalimutang i-like ang aming Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel at Spotify podcast. Ito po muli si Atty. George Katigbak para sa Usapang Lupa. Stay safe and see you again.